Guys, welcome to my video. Magluto tayo ng pansit bato galing ng Bicol. Ngayon, nag-prepare tayo ng bawang, sibuyas, at yung panghalo natin, atay ng manok para mas malasa. Meron din tayo ng paminta, toyo, oyster sauce, bitchin, at yung gulay na ihalo natin is repolyo, bagyo beans, and carrots. Samahan nyo ako guys, magluto tayo ng pwede natin yan ulam. Ay, maggigisa na tayo guys. Unahin natin yung bawang, sunod yung sibuyas. Simpleng luto ng Bicol. Ayun, tapos sunod na natin yung lotong biko. Tapos lagyan din natin ng konting karne. Atay with karning baboy. Ayan guys, nilagyan na natin siya ng sabaw. Kasi depende rin yan sa ilalagay yung pansit. Kasi makisabaw yung pansit. Tapos lalagyan na natin ng paminta. Paminta. Konti. Tapos toyo. Lagyan na natin siya ng toyo. Tapos bitchin. Dapat meron din magic ko, wala tayong magic sa silalagay na natin yung carrots para maluto na siya. Tapos bagyo beans. Ayan. Masarap kasi maraming gulay. Maya-maya na natin yung repolyo. Tapos pag kumulo siya, ilalagay na natin yung pansit.
Ayan guys, nilagay na natin yung pansit. Parang punong-puno ata. Lagay na natin pati yung gulay. Puno. Ayan na siya guys. May luto na eh. Ang dami halo. Ayan na siya guys. Kumukulo-kulo na. Maya okay na yan. Tapos lalagyan pa natin. Ayan na po siya guys. Malapit nang maluto. Ayan. Oh, pwede na to. Luto na to. Luto na siya. Dami pang sabaw. Maya abang lumalamig yan, sisip-sipin yan. Wala na yan ang sabaw. Asahan natin. Sarap. Ayan na siya guys. Ayan, ang sarap. Init. Ayan na siya guys. Ang masarap na pansit bato ng Bicol. Bye!